magasgas. Pan yung aircon. Ano ba to? Ano to? Colored paper. But, di colored art paper. Maano, di ba, mahintab? Tapos, ito pa. Ayan pa. Art paper. Artwork paper. Tsaka muna. What is this work? Oh, work. Liit naman ang patungan dito. Tiit. Tapos. Ano to? Paris handbag. Aray ko. Tsaka, ano ba to? Ay. Bakit may pa ganon? Wait lang ah. Hindi ako mag-aalis ng Paris. Meron akong hinahanap. Meron akong hinahanap na ano yun? Meron akong hinahanap na ID. Huwag na muna buksan yan. What's this? Oh, I have that one. Nandito pala yung mga medyas ko. ID. I'm looking for ID. What's this? What? Oh, plastic. Ayun sa hair. Oh, wait lang. I'm looking for my ID. ID. Hanapin natin. Uy, puto this shit. Baka mahulog. It's a folder. It's a small folder na ng mga papeles. Wala dito.